Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Sa Susunod na Habang Buhay by Ben and Ben. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. So umpisa na agad natin sa intro. Yung unang chords natin sa intro ay G. So, paano ba itong G? Ito sa 6th string, ito naman sa 5th string, ito ay sa 2nd string, at ito ay sa 1st string. Then, yung next chords natin ay D over F sharp. So, ito sa 6th string, ito naman sa 3rd string, ito ay sa 2nd string, at ito ay sa 1st string. Yung pangatlong chords natin ay E minor. So ito guys, madaling-madali lang to. Ito sa 5th string, ito naman sa 4th string. At yung last chords natin ay D. So ito sa 3rd string, ito naman sa 2nd string, at ito ay sa 1st string. So itong intro guys, gagawin natin to ng 2 beses. At yung strumming pattern naman natin ay puro pababa. So, tig-tatlong pababa, tapos lilipat na tayo ng chords. Okay? So, practice na agad natin yung intro. Sabay-sabay tayo guys. 1, 2, 3, go! Pagtapos ng intro natin, dito na tayo sa verse 1. So, yung verse 1 natin, kagaya lang niya yung ating intro, same din yung kanyang strumming pattern. Ang idadagdag lang natin dito ay yung pre-chorus. So, sa pre-chorus natin, meron lang tayong iisang chords, which is G. So, ulitin natin to ng 6 times. So, yung strumming pattern natin ay puro pababa. Okay, kagaya lang nung mga strumming pattern natin na nauna. Pero, sa pinakahuli, yung pang-anim na ulit, yun na yung parang ma-hype na yung kanta papuntang chorus. So, yun na yung puro ganun na siya guys. Okay? So, tara practicein natin yung verse 1 at yung pre-chorus. Okay? So, sabay-sabay tayo. So kung napansin nyo guys, lumipat agad ako sa D. Dahil ang unang chords natin para sa chorus ay D. At ang susunod naman ay D over F sharp. Tapos meron tayong bagong chords which is yung B minor. So paano naman tong B minor? Itong hinduturo nyo, dito siya mula sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito naman ay sa 4th string. Ito ay sa 3rd string at ito ay sa 2nd string. Okay? Tapos ang susunod ay G. Then lilipat tayo ng E minor. Babalik ulit tayo ng B minor. Susunod ay B. At ang last chords natin para sa chorus ay D over F sharp. So, paano naman ang ating strumming pattern? Yung strumming pattern natin, hahatiin natin dahil iba-iba yung ating strumming pattern para sa chorus. So, umpisahan na natin sa 4 na chords or unang 4 na chords.
So, ang strumming pattern natin ay pababa lang. Tapos lilipat na tayo ng chords. Okay? So, practicein agad natin yung unang 4 na chords. 1, 2, 3, go! Okay? So, yung susunod naman natin ay yung E minor at saka yung B minor. So, sa E minor at B minor, ito na yung parang tsug-tsug natin. So, puro pababa lang tayo. Yung so, ganun siya guys. Okay? At yung strumming pattern natin para sa D at D over F sharp ay down, down, up, up, down na tig 2 beses kada chords. Okay? So, practice na agad natin. 1, 2, 3, go! Okay? So, tara, practice naman natin ng buo yung chorus. 1, 2, 3, go! Susunod naman natin ay verse 2. So, sa verse 2 natin, kagayang-kagaya lang niya yung chords ng verse 1 at yung ating strumming pattern. Same siya nung ating pre-chorus na pababa lang siya. Okay? Tig-3 pababa. Okay, dito naman tayo sa pangalawang chorus. So, sa pangalawang chorus natin, ang mga chords natin ay D, tapos D over F sharp, tapos B minor, and then G. Susunod ay E minor. At ang last chords natin ay B minor. Okay? So, paano naman yung strumming pattern natin dito? Yung strumming pattern natin dito ay down, down, up, up, down. Tig 2 beses kada chords. Bukod na lang sa huling 2 chords, which is yung E minor at saka B minor, iisang down, down, up, up, down lang, tapos lilipat na tayo ng B minor. Okay? So, tara, practicein agad natin yung second chorus. 1, 2,